desisyon ng malaking dagdag pamasahe para naman po sa CNTF. Aba, dapat daw yung mga mambabatas natin, action na daw yung mga pending o mga nakabitin na mga legislative wage hike. Kaya po sila mo. Kaya lang, last year, nakapagdagdag na po ang regional wage board kay Kitiba. Maximum 700. No? Parang highway na eh. Kabiyaw. Yun na eh, no? You know? Sila, no? Talim eh. Tatanggalin na diyon, siyempre. Hindi na pwede itanggalin yan. Nakakantok eh. Hindi, kaya ano ka gawa ng... Alam mo na yun. Yan daw madalas mong aksidente dito. Ito yung sikat na tulay oh. Madaming na-aksidente. Gawa nung ginagawa pa. Ayan oh, yan. Madaming na-aksidente. Man.
Galing, no? For years. Ibig sabihin, at alam po nila na mayroong tutang pa ng gobyerno sa kanilang mga Galing, no? kaya nanatili sila. Opo, opo. Sabi ko sa ulo talaga. At parang hindi na nagbago itong mga pinasiputang na ito. Ay, well, kasi pinagkagulan. Ako ay nagpapasok sa dapat pa nakakapag-organize grant. Wala akong namamayan naman ng secretary of government kapag wala ko silang napupukan sa mga government officials. Hindi sa agent pa. Correct, correct. Yung sa portion ng 65 na inyo nakaresto, nakuha po ba yung pinaka-pinaka? Bilis to, no? Bilis natin, no? Bilis tayo. Problema dito yung ano. Pag naipit ka dyan sa tagal. Marami pong babae doon sa naaresto ninyo? Hindi naman po sila yung partner na mga naaresto ninyo. Ito lang talaga lang. Ano po Galing, no? yung kaso isasampa naman sa mga yan? Ay, masyado pa po maaga, pero most likely po, masasampahan po natin ito ng paglabag ng Republic Act 9208 kasi may mga lumutang at nagpakilala mga Vietnamese sa sila daw yung ano ay tinatraffic sexually para makapaglabas ka dito sa Togo. Okay, so sa initial na assessment, Ma'am Weng, yun po po. Ano po ang Oh, ayan, ang puro ano pa lang. malapit na doon ang mga hub? Eh, nakakalungkot po itong mga discovery nito. Kaya minsan, napapasama tayo sa ilang mga LGU. Pero kami naman po ay trabaho lang. Kama po namin, lahat po ito ay hindi po politikal ang issue sa akin. Pero ebidensya. Eh, Kasi syempre, otherwise, kailangan maganda na mag-cooperate na lang din yung LGU kung talagang wala silang tinatago. yun po ang ating sinasabi. Kaya pasensya po muna sa mga LGU na medyo balat sibuyas. Pero sinusunod lamang po natin ang kautusan ng ating mahal na Pangulo. Tapusin ang problema ito.